Hi! Hello! Mabuhay! It's me again, your star vlogger, and welcome back to my channel, Joel's Star Vlogger, all-out performer. At kung bago ka lang sa channel na to, mag-subscribe ka na at i-hit mo notification bell para at this day, guys, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa yung aking makeup transformation na pang Halloween. Bago ang lahat, ayan, papasok muna ang pinakabanggang intro. Ayan na nga guys, so eto na nga po tayo at syempre ipapakita ko nga po sa inyo kung paano ko po ginawa yung makeup na to. Yan, ituturo ko sa inyo, napakasimple lang po niyan kung paano ko ginawa yung makeup transformation for Halloween na pinakita ko sa inyo kanina. And of course, eto na nga guys, syempre bago ang lahat, kakailanganin natin ng mga materials at very simple lang naman po yung mga materials natin na kakailanganin at eto nga po yun. So syempre guys, kailangan natin ng concealer, then face powder, any kind of face powder naman, tsaka concealer, any brand, wala naman pong problema dyan. Foundation, ayan, meron tayo. So, kailangan natin yan, yung mga different color ng foundation. Kasi mayroon tayong iba't ibang kulay ng skin. And, kailangan natin ng mga brush. Siyempre, kailangan din po natin ng blue. Ito po, yung ginagamit sa school, blue. Yan, so, tissue. Yan, yung tissue po natin. So, kailangan natin yung tissue. Then, kailangan din natin ng bulak, of course, mga bulak natin. Ayan. And, syempre, ang ating body paint. Ayan. So, ito po. Ating mga body paint. And, syempre, kailangan din natin, kung gusto nyo mas buhay, yung parang dugo talaga na tumutulo. Bloody syrup yung tawag dun. So, wala kasi tayong mabilan. Kaya, eto lang muna. And then, kakailangan din natin ng water. Syempre, yan. Yun po ang ating mga materials. Kaya guys, simulan na natin mag-makeup. So guys, start na tayo. Itong ating first procedure. So half lang kasi yung lalagyan natin ng tissue. And then guys, ayan. So kailangan paste. Glue ang kailangan natin ilikit. So, ayun. Magdidikit na tayo ng glue sa ating mukha. Okay. Didikitan nyo ngayon ng tissue. Guys, gupitin natin ito. So, careful lang. Tapos guys, patutuyuin lang natin siya. Habang hinihintay natin matuyo yung ibang part ng ito, yung tissue na kinabit natin, maglalagay na
tayo ng first base concealer dito sa ating mukha. Ito yung pinaka-base lang. Maglalagay na tayo ng concealer, foundation na kulay mukha. Yan. Gets in. Diba? Tapos guys, maglalagay tayo ng black body paint. Tapos patutuyuin lang muna natin ito. Ilalagay ulit natin ng paste. Tapos dinikitan natin ng bulak. Tapos, maglalagay tayo ngayon ng kulay pulang water paint. Ang purpose ng bulak, para siyang laman. Tapos papatungan ulit natin ng color brown. Tapos gagamit ko po tayo dito kasi meron tayo dito kanina sa picture. Yan, so patutuyin muna natin yan. Tapos natin dito. Ayan guys, so medyo natuloy na itong parang laman-laman na natutulan. So, habang hinihintay ito matuyo, ang dinadagdag natin ito, dadagdagan natin siya ng tingting. So, ang purpose ito parang pinahitahe or parang uod sa malayo. Ganon. And, syempre guys, ito na nga. Lalagyan na natin siya dito. Ididikit lang natin yan guys. Ganyan.
Diba? So, parang nakikita nyo. Diba? Sino natin? Tapos, lalagyan natin siya ng itim sa likod. Tapos, guys, after that, lalagyan natin ng mga dapat dot-dot na red yung mukha natin. So, syempre, kailangan mukha siyang madungis, mukha siyang dugo-dugo. Gagamitin natin yung brush na to. Ito na guys, ganyan lang kadali yung ating makeup transformation. So, that's it. So, yan, sabi ko, kung gusto nyo ng gusto nyo ng may mga parang liquid itong ganyan, tumutulo, bloody syrup yun, dahil wala nga tayong bloody syrup, ito pa lang wala. So, yan guys. Yan. And, ayan na nga po ang ating makeup transformation for Halloween. So, ang Walking Dead na ba? At ito na nga po yung finished product ko nung ginawa ko yung makeup transformation ng to. And, ito na nga. And there we have it guys. Ayan na nga po lahat ng aking makeup transformation. So nakita nyo na nga po ano ba ang mas bagay, yung walang makeup o yung may makeup. Then just comment below. Ayan, for sure maraming magka-comment dyan na may makeup ako na ganyan. And syempre, ayan, hanggang sa muli po nating pag-makeup transformation sa mga susunod na event. Yan. At sa lahat ng mga subscriber ko, thank you so much sa pag-watch nyo. At sa lahat po ng mga followers and subscriber ko, maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng aking mga videos. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking video at sa channel na to, mag-subscribe ka na at i-hit mo notification bell para updated kayo sa lahat ng drama ko sa buhay at sa lahat pa ng video ko pa na i-uploads. Kaya naman guys, maraming salamat once again. At muli, sana na mayroon kayo konting natutunan at nag-enjoy kayo sa aking makeup transformation and makeup tutorial for Halloween. Kaya naman maraming salamat ulit. Magpapaalam na ako sa inyo muli. Hanggang dito na lang guys. Once again, I'm your star vlogger, your performer, Guyz Star Vlog. Say goodbye!